Tagagenyos, it's me again, Alvin Botis of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, nandito tayo ulit at the longest food park in Tarlac. Mas lalong dumami ngayon dahil nga weekends tayo pumunta. So it's Saturday, February 24, 2024. So 5 PM nandito na kami. So nag-set up pa rin yung mga nagtitinda dito. So asahan natin 5:30 to 6 PM onwards. Marami na tao dito natatambay. Syempre mamaya ikutin natin lahat ng mga food stalls dito para malaman nyo guys kung ano yung mga foods and drinks na in-offer nila dito. Later guys, na magkakaroon sila ng live performances mismo dito sa bridge. So nakita ko improvement dito guys. Sa other side, sa right side kung papunta kayo dito sa Bueno, nandito lahat yung mga nagtitinda or mga food stalls. And then the left side naman, nandito yung mga motor and then yung mga sakyan. So naging organized na siya. And bagit naman sa atin, marami ng mga naglilinis dito. So marami na rin nagbabantay mismo dito sa tinatawag nilang O'Donnell Bueno Bridge. Pupunta tayo doon sa pinaka-entrance ng bridge. So doon tayo mag-start para lahat ma-check natin kung ano yung mga tinitinda nila dito sa may O'Donnell Bueno Bridge. Ay! Wala kumakain. Dito na tayo sa entrada ng bridge. So dito mayroon tayong makikita mga ukay-ukay. And first natin makikita na kayo nandito. Ayun, nandun. Yung mga marami doon. And syempre, andito rin yung isa sa mga na-vlog na rin natin, si ZZ Ranch. So check natin kung ano yung nasa menu nila. So meron tayong drinks dito. Ayan, strawberry iced tea, lychee iced tea, and cold brew. So, ito yung menu. Hello po, crispy pork ribs. Yes po, burritos, nachos, and sandwich. Hello po. So, next natin, Stormies. Kung nag-crave kayo ng mga Korean foods. So, ayan, yan tayo, chokboki, adon's kimbap, corn dog, and imyukgok. Imyukgok. Malabo, pure yang kay, pure yang lakatan niyo. Alright. Hey guys! Hey guys, bisitahan natin si Capiology. So, second week nyo dito, sir. Yung second week nila dito, syempre, meron tayong mga coffee-based, non-coffee, and mga sparkling drinks. Meron din kayong mga pastries na pinabenta. So, more on drinks. Alright, thank you po. And of course, barbecue guys. Kung nag-crave kayo ng barbecue, so may barbecue tayo dito. And meron tayo nakita chicharon, and meron din silang balot. So ito, meron silang lechon dito. Pampansit daw sabi ni madam. Yes po. And kung gusto niyo ng rice, meron tayong rice. So yung menu natin sa harapan. So pansit con lechon at tapsiyan ni Mama Nessa. And look guys, may nabili tayong ano kanina. Yung bibi, syempre magigiusok din tayo. So parang ayaw kumapit sa buhok ko. And syempre hindi mawawala dyan guys, yung halo-halo. Lalong-lalo na pa summer na. May Kenny, Goto, and Mami. So meron silang regular and sa mga only Goto nila syempre yung mga special. Kata doon? Oh. Patay po yan, no? Alam na! Oh, kompleto yan! Sandaan, sir. Ayun, meron tayong bibigka dito guys. 3 for 100 pesos. Eh guys, meron kayong makikita mga ano dito. Kangkong chips, so meron silang 3 flavors. Meron tayong sour cream, cheese, and barbecue. Kangkong chips by Team Panyaman. Siyempre, gawang Kapampangan. Reng silok po, ano po maniglo? Repon silok po maniglo lang, madam. Ay, siyempre, hindi mawawala guys, yung mga street foods. Ayan. Mura mo ka na ganyan ng madam. Ay, sir. Yes. Siomai. So ito nakita na natin sa live natin to. Special siomai. Manok. Ayan. Fried chicken. Balot with cigarette. Perfect. So lugaw. Lugaw. Lugaw with egg 35 pesos only and with chicken 50 pesos. Additional tokwa 10 pesos. Salakan guys sir. Isaw. Wala pa po. Tokwa yaban eh. Ang dami kumakain kay kuya. Halika po, kaya pa po. Sa Nicolas? Wow. Makanya na mo. Saan tingnan? Alright. Veggie ball. Veggie ball. Tsaka magkala po ng veggie ball, sir? 2 pesos veggie ball, yan.
Another street food. Siyempre, meron tayong fresh buko dito. Yan, sakto, kinakain ni Kuya. My favorite. So, order tayo nito, guys. Kanina nag-order na kami ng mangga. So, yan lang yung cravings natin. Siyempre, yung paborito natin. Ito, guys, nandito na tayo sa isang area na kung saan nakabili tayo ng bibe. Ayun. And siyempre, nandito si Latria Coffee to Go. Ice coffee, non-coffee. So, madaming nagkakape dito, guys. Actually, guys, mas mabenta yung bibi dito. Ayan. Tiga 3 for 135 pesos per piece. Balugas, goto, and Kenny Cafe, coffee, drinks, and snacks. Ayan, meron sila dito. And another barbecue. So dito, ayan, enjoy nyo yung barbecue nila with buko. Tapos, meron tayong community night. Actually guys, nung kayo sa festival, isa sa favorite na kinakain ko, itong crispy kasaba. Sarap nito. Kasi lalagyan nila ng kondensada at chocolate. Hey, Kobe! Hey, Kobe! Mapapahay ka? Sa sarap. Ay guys, nandito pa rin si A Coffee. Hanap kayo ng mga foods dito. Mga rice meals, R&B tapsilog and chicken pastel. Hanapin nyo lang yung pinakagwapo nagtitinda dito sa O'Donnell. Hey guys, buhay pa pala yung mga natin. Grill balot. Ayan, dito lang kay Saki Street Foods. So, another coffee. Si AR Cafe. Ayan. So, ayan, mga sinaserve nila dito. Siomay. So, iba-ibang kulay siomay, guys. Ano mga siomay mo, sir? Pork, beef? Eh, may shrimp ka ba? Another coffee. So, KD's Kitchen. And ito, coffee. Anong pangalan po? Move and Brew. Yan. Si Boss Goyo. Pwede mo man niyang lagyan eh. Nang-offer niyo, sir? Chowpan. Chowpan. Chowpan ni Boss Goyo. Ay guys, may nakita tayo dito kay Egg Drop and Roll. So order now. So meron sila mga Korean corn dogs and of course Korean rice bowls. And meron din sila coffee. So may nakita tayo mga dito, real food drinks. Fruits in a cup, eat it or drink it. Thank you. Samson Bill Cafe, guys. So, ang dami ng mga cafe dito sa may O'Donnell Beno Bridge. Oh, nilagang mais. Ayun. So, ito yung nilalagyan ng cheese na, sir. Magkano ganito, sir? 40 pesos yung ganon. 30, 40, 50. Pares, guys. So, yan, rolling kitchen. Tarlac rolling kitchen. Mamaya, tignan natin yung pares. Ayan guys, so naghanap kayo seafoods, meron dito mga squid, and meron tayong bangus, meron tayong ito, tsaka tilapia. Ang dami namin inikot, pero talaga nag-crave ako ng barbecue. So dito meron tayong chicken nas, yung taba, tapos ito, yung bituka ng baboy, meron tayong laman, chicken feet and chicken neck. Siyempre meron silang inasal. So napaka-cute, malayo pa lang makikita mo na, pit box, so parang rolling kitchen din siya. So, ito, ano yung mga ino-offer? So, mga price nachos, spaghetti, watermelon shake, tapos strawberry delights, and mga ibang drinks nila. Hey guys, may nakita tayo dito, nagtitinda rin ng biryani. So, nagka-crave kayo ng tasty biryani, nasa dulo sila.